Hello sa'yo, maraming salamat dahil na-click mo tong video to and welcome back sa aking YouTube channel or welcome sa aking YouTube channel kung baguhan ka pa lang sa aking channel. So, sa video to i-share ko sa'yo kung paano nga ba pwedeng mag-rank ang ating mga YouTube videos dahil alam naman natin or sa hindi pa nakakaalam na ang YouTube ang pangalawa sa pinakamalaking search engine. Pangalawa siya sa Google. Ibig sabihin, marami pong mga nag-search na mga topic or ito yung pinagkakatiwalaan ng mga tao na pagkuhanan ng mga impormasyon. Ang iba nga ang tawag sa YouTube ay YouTube University dahil wala nang imposible sa panahon ngayon, di ba? Dahil nga sa mga makabagong teknolohiya katulad nitong internet at sa tulong din ng YouTube is marami tayong mga natututunang iba't ibang bagay na kahit hindi naman natin alam, i-search na lang natin sa YouTube is magkakaroon na tayo ng idea or magagawa na natin yung isang bagay. Ang i-share ko sa iyo pala is personal sa akin dahil nga meron akong mga video din na nagra-rank siya sa search engine. Ibig sabihin, kapag meron kang topic na sinearch sa YouTube, sa mga video na makikita mo is yung video ko. And isa na dito is yung papaano kumita sa YouTube Shorts. Kapag nag-search ka ng topic na yon, lalabas doon yung isa kong video. And alam mo ba na nung ginawa ko yung video kong yon, nung kakagawa ko lang noon ng aking YouTube channel. And meron lang ako nung, I think, 38 or 39 subscribers that time. And syempre, wala pa naman ako masyadong views noon. Nagulat na lang ako, biglang lumaki yung views niya. Yung hindi ko namalay, hindi ko naman siya sinishare sa kung kani-kanino, hindi ko naman sinasabing, panoorin yung video ko, ganyan-ganyan. Wala. Yung YouTube mismo, yung nag-recommend dun sa aking ginawang video. Yung mga bagay na in-improve ko sa paggawa ko ng mga YouTube videos para mag-rank yung aking video sa YouTube. So, yung pinakauna is topic. Iniwasan ko muna yung paggawa ko ng mga content about sa akin, about sa anak ko. Kasi napansin ko na karamihan talaga ng mga videos na nakakuha ko ng mataas na views is about how to, mga DIY, and yung mga searchable topics. So, yun yung ginawa ko. And pangalawa is, in-improve ko yung paggawa ko ng thumbnail dahil kapag nag-search yung isang viewer about sa isang topic, ang pinakaunang lumalabas at makikita ng viewer is yung thumbnail na ginawa natin, okay? So, kapag ka-attractive yung thumbnail or nakaka-curious yung pagkagawa mo ng thumbnail is maaaring i-click yun na viewer. Ito is yung title. So, kailangan hindi ganun kahaba yung title na ginagawa mo or hindi rin naman ganun kaiksi. And pagka nag-search yung isang viewer about sa isang topic is magta-type siya ng, for example, paano gumawa ng YouTube channel. And yun yung kailangan mong tandaan na kapag gusto mong mag-rank sa search engine is kailangan mong magkaroon ng tags dun sa title na ginagawa mo, okay? So, isa yon sa makakatulong para i-suggest ng YouTube algorithm yung ating mga YouTube video. Last is yung engagement. Napakahalaga po ng engagement para ma-detect ng YouTube algorithm na maganda yung performance ng video yung ginawa mo. Okay, dahil kapag maganda yung performance, marami yung engagement, yung likes, comments, and shares, and marami nag-subscribe sa'yo dahil dun sa ginawa mong video. Hindi lang title and thumbnail yung pagandahin natin, pati yung quality ng video yung ginagawa natin. Okay? So, bawal dito yung clickbait. Dapat kung ano yung thumbnail and title na nakalagay sa video mo is kailangan yun yung nakapaloob dun sa content na ginawa mo. Okay? So, walang imposible kahit nakakagawa mo pa lang ng channel mo, wala ka pang subscribers, okay lang yan, okay? Dahil ang YouTube algorithm mismo ang mag-suggest sa mga ginagawa natin. Tayo ang bahala sa paggawa ng mga content, tayo magpapaganda, and ang YouTube ang bahala mag-distribute niyan. So, sana nakatulong sa iyo yung video yung ginawa ko to, and kung oo, kindly like and subscribe sa aking YouTube channel for more
YouTube tips and tutorials. So maraming salamat sa panonood. See you again sa aking next upload. Bye!